Hello mga ka-home base kada! Today, ang i-share ko sa inyo is how I earned more than $5,000 sa aking part-time dito sa Fiverr. This is not sponsored ha, and marami na po akong videos na ginawa for Fiverr, like yung paano mag-create ng gig, paano mag-create ng account, dapat mong gawin para maging visible ka sa Fiverr. And ngayon, i-share ko naman sa inyo, i-reveal ko yung aking 3 secret steps on how I earned more income dito sa Fiverr. So kung interesado po kayo sa topic natin for today, make sure na panoorin nyo po yung buong video. Huwag kayong mag-skip ha, at maghanda na dahil magsisimula na po tayo as in now na! I started on Fiverr since August 2019. And that time, sinubukan ko lang din maghanap ng part-time gig and nakita ko nga yung Fiverr. So I tried to create an account and a gig for email marketing and automation. That time, nag-work pa ako under an agency. Dito sa video na ito, pinakita ko yung status ng aking unang gig na kagagawa pa lang, pero after a few hours, meron na agad umorder sa akin for $5 for my email marketing and automation gig. Nakakatuwa is nagtuloy-tuloy na talaga yung aking part-time gig. And I decided na mag-quit na dun sa current work ko at ituloy na lang yung aking mga part-time gigs dito sa Fiverr kasi naghahanap talaga ako ng part-time and flexible schedule. So now na na-orderan na ako ng $5 or $25, I feel na hindi ako satisfied sa ganung pag-charge lang palagi. Lalo nga't ini-improve ko na yung sarili ko. So I want to attract more premium clients so that worth it yung kikitain mo and win-win yun for me and for the future clients or buyers sa Fiverr. Pero kahit beginner ka, magagawa mo rin to. At ngayon, isi-share ko yung aking 3 secret steps on how I earn more than $5,000 dito sa Fiverr. Una sa mga steps natin ay ang, bago natin ituloy ang video natin na ito, napansin ko lang na 72% ng ating mga viewers ay hindi pa nakasubscribe. I will appreciate if you will subscribe now for more exciting videos. So, subscribe na! Niche down and upskill. Initially, yung aking gig is about email marketing and automation. And kung mapapansin mo, para sa akin, medyo malawak siya. Kasi pag sinabi mong email marketing and automation, maaari ka mag-cover ng iba't ibang email platform dyan or email software. Basta i-cover mo yung pinaka-marketing automation side niya. Napansin ko lang na kapag ganun, iba-iba yung nag-i-inquire sa akin. And although may knowledge ako sa ibang mga software, hindi naman lahat yun ay specialty ko talaga. So I realized, bakit di na lang ako mag-target ng client or buyer dito sa Fiverr? So I decided na mag-focus na lang sa marketing automation gamit ang ActiveCampaign. Nag-take ako ng ibang mga trainings and tutorials na makakadagdag sa aking nalalaman. And that helps me to properly position yung marketing automation ko dun sa mga pain points ng mga nag-i-inquire sa akin na clients. Nung ginawa kong i-niche down na yung aking email marketing and automation using ActiveCampaign, mas madali akong nakaka-attract na ngayon ng mga target clients kasi alam na agad nila na pagka tinype nila yung aking keyword na let's say ActiveCampaign, ako agad yung lalabas doon. So, mas madali akong nasa-search. Meron pa rin naman akong 2 extrang gigs dito sa Fiverr. Kaya lang, honestly, hindi ako na-orderan doon sa 2. Yung isa is for MailChimp and the other one is for Canva. Although, yung ibang mga kakilala ko na may gigs naman ng ganon sa Fiverr, doon naman sila na-orderan. Which I think is parang nagre-reflect yung iyong kagustuhan, yung iyong personality dun sa gig na ginagawa mo. I think that's also the reason why mas nafe-feel ni client or ng mga buyers na dito lumalabas yung parang personality ko dito sa gig na to. I don't know, but mas nakaka-attract talaga ako kapag itong ActiveCampaign ko ng gig yung nakita nila. Dito na sila nag-i-inquire at umu-order sa akin. So kung ikaw newbie pa lang at ngayon ka pa lang mag-iisip ng gig mo, mas maganda na yung gig na gagawin mo is yung talagang skill na gusto mong gawin and something that you enjoy doing para mas lalabas yung aura mo dun sa gig na gagawin mo dito sa Fiverr. Second sa steps na ginawa ko to earn more than $5,000 dito sa Fiverr ay ang I improved my gig. So yan, di ba sabi ko, nag-niche down na ako and upskill. Kaya yung sunod naman is kailangan ko improve
parang i-revamp yung aking profile, yung gig ko dito sa Fiverr. And dito sa video na ito, shinare ko kung paano ko nga in-improve yung aking thumbnails. I made sure na yung kulay ay kapansin-pansin. And even yung mga elements na ginamit ko sa Canva, I made sure na lahat yon ay makakatulong para mapansin yung aking thumbnails. Dahil kung hindi ka magpapapansin, hindi ka magkakaroon ng click rate or open rate. So, in-improve ko din pati yung aking title, description, keywords. As in, in-improve ko talaga lahat. Para once na makita ni client, madaanan niya yung aking thumbnail, may potential na i-click. Pag nabasa niyo yung mga description ko, magkakaroon siya ng interest para mag-inquire sa akin. Which is, ganun nga yung nangyayari. Kasama na rin doon yung pricing and packages ko, inayos ko, and malaking bagay din kasi yung choice of colors mo sa paggawa mo ng thumbnail. So, make sure na ayusin nyo, pagandahin nyo talaga yung thumbnails nyo, and even yung mga important information sa kabuuan ng iyong gig. Lahat yan, kailangan talaga i-improve mo, which is what I did. Karoon ako ng mataas na open rate, click rate, and inquiries from the buyers. And even the way I talk to the buyers, I ask open-ended questions para mas marami akong makuwang detalye from the client, para mas madali kong maunawaan kung ano yung mga pain points and needs ni client, mas madali kong maipoposisyon yung aking marketing and automation gig to help the client. So make sure to really follow these 5 best tips para maging visible ka at ma-orderan ka talaga dito sa Fiverr. Kasi lahat ng shinare ko po dyan ay nag-work sa akin at lahat yan ay base sa mga natutunan ko, experience ko. Honestly, nag-work talaga yan sa akin, and I'm sure mag-work yan sa inyo basta sundin nyo po ng mabuti. Provided na ito talaga yung gig na gusto nyong gawin. Gumanda talaga yung status ng gig ko dito sa Fiverr at nagkaroon ako ng mas maraming incoming orders at yung iba na uwi na sa direct client. Pero syempre, lalo na newbie kayo, iba pa rin kapag lahat ng transactions nyo na gagawin ay dito sa Fiverr para may assurance ka. And syempre, the more na naiipon yung magagandang feedback mo and reviews dito sa Fiverr, mas marami ka ring ma-attract na incoming clients or buyers. So, yung third steps na isi-share ko sa inyo na talagang secret ko kung paano ako kumita ng more than $5,000 dito sa Fiverr. So, sa lahat ng videos ko, I believe hindi ko pa to nabanggit. Ngayon pa lang. So, na yung third steps ko, I applied as a pro seller on Fiverr. Wah! Ano yung pro seller, Mamshi? Parang ngayon ko lang yan nadinig. Meron palang ganyan dito sa Fiverr. Oh. As a verified pro seller dito sa Fiverr, it means that you are part of the hand-vetted group of professionals dito sa Fiverr. Ayan, nabubulol ako. In other words, you are best of the best. Oh, di ba? Wow. And ang thinking ko nun, hindi ako satisfied sa pagkita lang ng $5, $10, $25. I want more. Kaya since ini-improve ko na rin yung skills ko, yung knowledge ko, nakakaroon naman ako ng mga incoming orders, why not apply to become a pro seller dito sa Fiverr para naman matarget ko yung mga premium clients ko. Kasi mas malaki yung chance na makuha ko yung income na gusto ko, di ba? And since merong 11 million businesses dito sa Fiverr, and yung Fiverr Pro status means that you will truly stand out dito sa marketplace sa Fiverr. So, paano ko nga ba nakuha yung Pro Seller badge? Kita ko lang siya. Parang napansin ko lang yung Pro badge dun sa ibang mga seller dito sa Fiverr. So, na-curious ako. At nung ni-research ko siya sa Fiverr, nakita ko yung application form nila. So, sinagutan ko yon at hindi yun biro kasi napakadami talagang information na sasagutan mo. You have to fill out all the information, all the details there. It took me like more than a month bago ko nalaman yung resulta. And dun sa pag-fill out mo ng information, maglalagay ka din ng mga sample works mo, yung video gagawa ka pa. Parang if I'm not mistaken, nasa more than a minute yung video na ginawa ko, introducing myself, what I can do, ano yung nalalaman ko about email marketing and how I can position myself to the clients. Binigay ko yung best ko, pero hindi ako talagang umasa na makakapasa ako kasi alam ko mahirap makapasok sa pagiging pro seller dito sa Fiverr. Yung pagiging pro, it doesn't apply to all the categories dito sa Fiverr ha. Medyo selected lang siya. At ito yung mga
list na mga categories na kung saan pwede mo siyang i-apply as pro kung interesado po kayo. So honestly, medyo naging challenging talaga siya. But then after a month, may nag-email na sa akin at ito na nga yun. Ayan. So natuwa ako kasi hindi ko talaga inasahan na makakapasa ako. Lalo't ang mga kasabayan ko ay from different countries talaga, all over the world. So kung ikaw ay beginner pa ngayon at you're thinking to apply as a pro seller, as in zero knowledge, zero skills ka pa lang, medyo mahihirapan ka. Pero kung ikaw ay beginner dito sa Fiverr, pero meron ka ng experience outside na magagamit mo kung mag-a-apply ka, then why not, diba? I-try mo din. Wala naman ding mawawala. And kung sakaling makapasa ka, malaki ang mababago talaga sa profile mo. Malaki yung naitulong nito sa akin. So, yung pinaka-minimum package namin, dapat $100. So, kung dati na-orderan ka ng $5, $10, medyo magiging, I think, magiging ano na yung client sa'yo, medyo lalayo. Oh, teka, baka hindi na kita afford, hanggang dito lang yung gusto ko. Mawawalan ka ng client, pero ang kagandahan nun is mas naka-attract naman ako ng mga premium client. So noong una nagwo-worry ako, naku baka wala na umorder sa akin kasi kailangan ko nang i-hide yung gig ko, 'di ba? At magsimula ulit. And luckily, surprisingly, meron mga umorder sa akin. At parang kung hindi man ako na-orderan ng ganung kadami, sa isang order ko naman na bago, bawi ko na. Minsan nga mas sobra pa. So yun yung nakakatuwa, yun yung pinaka-positive side naman nun. And another thing is, di ba yung link natin sa Fiverr, we can share it sa ating website link or sa ating profile, and even sa LinkedIn nilalagay ko yan. So naka-attract din ako ng mga clients from LinkedIn, nagpunta sila sa Fiverr at dun sila nag-inquire sa akin. And yung iba na nakahanap sa akin, minsan nagdadirect na sa website, nakita nila yung profile ko sa Fiverr. So nakatulong yon para tumaas yung status ko, and even yung tingin sa akin ng mga buyers, yung mga clients, medyo nag-level up. Yun nga lang, syempre, mas mataas yung expectation nila sa'yo, especially with the quality ng iyong output, diba? So, kailangan mo lang talagang panindigan na ikaw ay pro, nakapasa ka, so dapat kaya mo talaga. Yun naman yung pinaka maganda dun. So, I challenge myself to upskill at lalo kong i-prove sa sarili ko na I'm worth it. Yun. So, every time that you will feel not worth it, parang hindi ka deserve dun sa trabaho na yon, then upskill, okay? Para worth it. So one thing, bonus ko na rin sa inyo, na kapag may mga nag-i-inquire na client, ang ginagawa ko kadalasan is custom offer para mas tailored yung kung ano yung needs ni client, na isa-isa ko talaga, and para maisama ko din yung 20% charge ni Fiverr. Kung interesado po kayo mag-apply or malaman yung mga bagay-bagay, mga information on how to apply as a pro seller dito sa Fiverr, then i-check nyo po yung link sa description box para matutunan nyo muna bago kayo mag-apply. Kasi hindi po lahat talaga nakakapasa. But I'm not discouraging you. Instead, kung beginner ka pala ngayon, zero skills, zero knowledge, it's okay. You will learn along the way, and there's always a chance for you and a room for you for growth, and you just have to learn more, upskill, and wag mawawalan ng pag-asa na kaya mo din, di ba? Lahat naman tayo nagsisimula sa simula eh. So, mag-aral ka lang, i-upskill mo lang yung sarili mo at wag ka matakot na mag-apply. Kung sa tingin mo, kaya mo naman, mag-apply ka. And then, hopefully, di ba, makuha mo din kung ano yung gusto mo, ma-achieve mo yung income na inaasahan mo, not only on Fiverr, but also kung sakaling mag-outside Fiverr ka. Bonus tip nga pala mga ka-homebase-kada, mag-download po kayo ng Fiverr mobile app. Kapag nag-message si buyer or si client sa Fiverr mo, marireceive mo siya agad sa mobile app and makakapag-reply ka agad. Makakatulong kasi kapag lagi kang online, makaka-respond ka agad. Syempre, mas malaki yung chance na makuha mo yung order na yon, di ba? Kesa yung late ka nagre-reply. So, syempre, malamang lumilipat na siya sa ibang mga active or online na sellers. At kung nakarating na po kayo sa part ng video natin na ito, make sure to write down the keyword, I will improve my Fiverr gig. Ayan, bulol ako. I will improve my Fiverr gig. Para alam ko po kung nagustuhan niyo yung topics natin na ito. At kung gusto niyo pa po ng mga related videos and topics about Fiverr. So, antayin ko yung comment mo, ha? Anyway, I'm Sheena Santos. Kita-kits tayo next week dito sa ating channel. Have a great day mga ka-homebase-kada. Bye for now!